Kitang mga Katoliko na atay mga santos. O wala na itudlo sa atong simbahan nga kanang atong mga santos nahimo ng Dios. Kay mo mo siya nga kamo Katoliko na mo Dios. Wala man na itudlo nga kanang mga imahe nato nahimo ng Dios. Ang Diyos na ginuman nga buhatan og imahe ang balaan na nasa Exodo Kapitulo 25, versikulo 22, versikulo 27 22, nga ang mga balaan kabuhatan og imahe. Muna kitang Katoliko natay imahe sa mga natay larawan sa mga balaan. O kita nagpaamputa. Ngano man, namas Biblia. Pinadaya Kapitulo 6, versikulo 9. Nakita ni Apostol Juan kaya ng panahon na gusto kaya ipagluto sa simbahan. So na ipamatay. Muna gitagaan sa Diyos o paglaon ang mga matuguhon. Mga pinalisadong sa Diyos nagdala si Apostol Juan sa langit. Kung nakita niya dito ang mga santos na nag-ampun sa Diyos. Pinadayag Kapitulo 6, versikulo 9. Pinadayag, ano naman? Ipadayag sa Diyos kang Apostol Juan asa na itong mga balaan na namatay. Tapos langit ang ampok. Babasa po niya ito sa Pinadayag Kapitulo 7. O kay naman sa langit ang ampok mo na mayroon nga, i-ampok mo kami. Niya asal na mabasa sa Biblia. Nga pinilitan niyang una sa Santiago Kapitulo 5. Menunjukkan Santiago Kapitulo 5 versikulo 16. Ang pag-ampun sa tao makakaroon takot kahimungan. Si Elias sa mga apan siya nilikan ng ampun kanino tagulan o wala rin surun sa tulong na pagtutungan. Inana ang pag-ampun sa tao balaan. Mga gingulis niya nga magpaampun ka sa kawalaan. Yan kay na malagay ng Protestante, hindi mo sila na direkta sa Diyos. O problema. Pero kung basawin ng Biblia, nasa ko, doon ay dito ka, amigo niyo, mag-ampo sila sa Diyos. Ingon ang Ginoo nga, at tumuniho, magharad siya o mag-ampo siya para ninyo kay siya ang akong bunggon. Ano man yung Ginoo nga, ay direkta mo muna ko, dahil sina, wala man. Sana direkta ko, Kapitulo 42. Kapitulo 42, versikulo 8. Busa, bigyan niya itong tulong katawang ng Diyos, yun ang Ginoo. Busa, katulong mo, pitong katulong baka, pitong laking kapiro, kung gihatag kinig kang mo, kung gihatag kinig alang sa inyong sala. Si Hope mag-ampo alang kaninyo. O pamatiyon ko ang iyang pag-ampo. Kung nidirekta siya sa Diyos, nagaging naman siya Ginoo. Si Hope ang mag-ampo para ninyo. Kung na sa Biblia, umunang kita, magpaampo ka. Pero, tumalikod, wala ginitulong sa simbahan, kinasab na ako tayo Diyos, wala kay Diyos. Wala ginitulong sa simbahan, ito sa ito ng Diyos. Tao na sila, sama na ito, ito man sa kamit. Nag-ampo man sila sa Diyos, munang ginita, i-ampo mo kami. Nagpaampo ka. Una sa Biblia, kanibasa na ito karoon. Kapitulo 42 nga, siya ang nag-ampo para sa iyang tulong higala. Sumunang, sa pagbunyag, dito ng parang Santa Maria, inasa Diyos, i-ampo mo kami. Muna yung tubag. So, perikamutan kung makatubagta para sa bunyag. Huwag ang bunyag, i-ampo mo kami. San Jose, i-ampo mo kami. Santa Maria Magdalena, i-ampo mo kami. So, taas-taas na siya. Huwag mga pulong kami. Pagkahuman na maano mo siya sa tanang dautan. Ayaw mo pag unang nagsingin ito, i-ampo mo kami. Yung mga tao, ang mga anak, na-store ko kay ngayon, sa tanang dautan, di ba, paampo na ita na, sa tanang dautan man.
tubag na ito, Ginoo sa kami. Sa tanang dalukan, Ginoo. Tama lang na sa San Roque o San Vicente, ampun kami. Mga santos na, mga nag-ampun ka. San Isidro, ampun kami. Kamong tanang mga santos sa Diyos, mga katapusan. Kamong tanang mga santos sa Diyos, ampun po kami. Pagkasunod na sa tanang dalukan, ato tubag na Ginoo sa kami. Sa mga lingkod sa iyo, Ginoo sa kami. Sumunang ito na paminawon, kaya kung sabak tayo di dunya, di na ito budugong kung pare. Munang ang ban, dili na po magtabag. Yan, pagkawaman na kaya pumunta ini, maka sige mamungkalo siguro ani, kung ang pare. Ano yung mo din, kay kabunyagan ninyo, biniling mga bata, pinagay sa tubig, o sa Espiritu Santo, dawakan sila, diyan sa kanilang pinabuhin, pagituan. At muli ninyo, pinagay-gayo, kuyagan kanila, sa Diyos ng pinagay sa salaran sa tulay, magkanang pinipiligo diyan sa ilang kasing-kasing. Kung ang inyong pagkulang ninyo sa kagawin ng trubago, baguhon ninyo karoon ang panumpa sa inyong bunyag. So, kabate mo na na siya na panumpa sa bunyag. So, ano yung panahon na, ito magkukuhan buwan ng pare. Isa nito ay niya sa tanas ng buhat niya. So, ito magkuhan na. So, yung katulong na siya. Isa nito ay balinyo, mga iwa, pagbago, ang katulungan, kasulunitris lamang, sa likway. Pag pumunta na sa likway, ito niya sa likway. Sa ika-4, ang iyong pangutan, nagatuba ka mo. Yan naman yung sige sa likway, hindi, may mo dik sa luyo, labi ka kung sige di tagsimba, sige katirot ka ng bunyag, pag di kay, magkatawa siya kay, ang pumunta na nagatuba ka mo sa Diyos, hindi po niya po sa likway. Sa ito paminaw, katulo na siya sa likway. Kaya sunod na nagatuba ka mo sa salamat Diyos, katulo niya po siya. At huwag po mo na nagatulo. Na ay mo pagkilong, kay, magpabunyag ka naman, malingong. Kung ito ba mo? Katulo na siya, kaya pagkaman na naman ito nga bubuan ng tubig. Kunya, dahil nagpabunyag, kadaghan mo nagpabunyag, dito na sa bubuan ng tubig. Pag bumabuko tubig sa pare, nalipat ang pare, pigwa, kaya kung nagbunyag, wala pa magtubakuman. So, ibantayan na ninyo, putol ang bunyag. Ya, labi na itong datagan na pabunyag dire. Anak dito yung kapitri sa kanay. Kuya, katubangin nyo ang seminaryo ng bunyag. Ano naman? Pag humabuko sa pare ko, kasi nalipat ko ng pare, wala, hingwa na, hingsibat na. Nasuwa mo, okay. Napamay kang sumpay ako. Buwan mo na din. Ang revenue ko ang ngalan sa bata. Ngano, isot ang mga ngalan karong. Sa unang mundo, ngalan kuwaon sa almanaki, ng mga ngalan. Niya kay bakit mo po ipagminawang pero sa kungalan, Ilihio. Niya ako, mga nasa, magkakita niya, Ilihio. Sa bibigan sa kunanay kung alam. Dahil sa almanaki ko dinikuha, Ambrosio, mo na yung mga ngalan. Karoon eh, nahalan na siya. Ang ngalan karoon, pagbabayan na, Altia kay Marie. Isa pa, ispilig, isang bata sa ispilig. Isang ikaw, kung tanong nito, kung isunod, Altia. Yang ispilig na nito, LTH. Altia kay Marie. John K. Fair. Nabukulo mo na yung mga sosyal, ang pagtiba. Wala na, Ambrosio, Isabel, wala na, kahit karoon. Isa-isang tuto sa mga kaparihan na unta ang ngalan sa bata ng Santos, wala na.
Tayo sa siya dahil nangalan sa bata. Pangutahan ka naman mo, anak. Sa ngalan ng bata, apil mo na. Ibunyagan kita, ngalan sa bata. Sa ngalan sa mga sana kong Sito Santo. Pagkuhan anak, butang anak, Krisma.